What's up mga naga? Ito na naman po ulit ang inyong naga na katulong sa umaga at vloggers sa gabi. At kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please pakiclick yung like at subscribe sa baba at please click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga bagong videos ko. Sa bago pa lang po dito sa channel ko, please pakicheck po yung mga videos ko about love at saka beauty tips po kung paano natin pahinisin yung mukha natin, yung gamit ng yung mga lemon at olive oil. Check nyo po. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin dahil 1,400 subscribers na po ang Bisaya Tulaga channel. Ang mga sumusuporta sa lahat ng mga vlogs ko mula noon hanggang ngayon. So po, magkasama na rin po tayong mga vlogs. In case po, magkita tayo, syempre, sama ko kayong mag-vlog mga langga. Bakit nga ba ako nawala? So, nawala talaga ako mga langga 2 weeks po. So, bago ko po isi-share yun lahat, flex ko lang po muna yung nagbigay sa akin ng birthday gift na si Sahar Fares Sanchez. Hi Sisi, na andito rin po siya sa Jeddah mga langga. So, binigay niya po ako ng Ilona Cashew. And po, so siya po yung first ever nagbigay sa akin ng gift na watch po sa buong buhay ko. So, ito po. At saka may kasama rin po siyang perfume po. Ito po mga langga. Ayan. Thank you sis. May Allah bless you always. And mga langga, iba na naman yung environment ko kasi nalipat po ako ng kwarto. So noon, maganda po yung ilaw ko. Hindi ko na kailangan po mag-ring light. Ngayon, nagre-ring light na po ako. Talagang bumili po ako. Sobrang gastos ko na. So ayan. Ito po yung ring light na nabili ko. So, 600 po yung value niya sa Pilipinas. So, laban lang. Basta vlogger mga langga. Basta para sa pangarap, laban lang. Kwentuhan na po natin kung saan ako nanggaling. 4 months po kami nag-stay sa Riyadh mga langga. Kasi doon nanganak yung amo ko. So, pangalawang baby niya na yun. 1 year old and 2 months po yung alaga ko. So, nanganak po ulit yung amo ko na baby boy na naman mga langga. So, dalawa na po yung alaga ko. So, sobrang busy talaga. So, naabutan kami ng 4 months doon mga langga kasi diba nag-lockdown siya dahil sa coronavirus mga langga. So, nung nag-open siya nung June 21 mga langga, kami ng amo ko lalaki. So, nag-kotse lang kami mga langga. So, 10 hours talaga yung biyahe. Sobrang ngalay na ngalay ako. Nakapagod po. So, doon, nung nagstay ako sa Riyadh mga langga, tumaba po talaga ako dahil siguro sa Ramadan mga langga. So, nag-gain po ako ng 5 kilo dahil din sa masarap na luto ni Ate Chari. Flex ko po. At siguro sa kabisi din mga langga. Kasi hanggang nung kaalis kami, alas 2 na minsan kami nakapupunta sa taas ni Ate Rosana mga langga. Minsan nagigising ako 8:30, ganun. Tapos baba ng alas 10 kasi hindi na ako nakakatulog ulit mga langga pag nagising na ako. So, sobrang nakakapagod. Sa nakakapagod na trabaho mga langga. Kain lang siguro ako ng kain. 4 months kami doon. Kahit tapos na yung Ramadan mga langga. Parang nagra-Ramadan pa rin kami doon mga langga. So, andito kami ngayon sa Jeddah. So, nauwi na ako. Bagong environment, bagong kwarto. So, nag-adjust na naman po ako sa light ko. At saka, ito na po mga langga. Bumili na po ako ng ring light para makapag-vlog. Kasi ito po talaga yung passion ko. Talagang, I found out po mga langga na ito po talaga yung passion ko. Parang hindi po yun nakokompleto yung week ko kung hindi ako makapag-vlog. Dali! Teka lang, may tumatawag. So, ayun mga langga, may tumawag po sa akin. So, si Aileen po, yung katulong po na kapatid ng amo kong lalaki. So, andun sila sa first floor. Sa ground floor pala. So, andun po sa Aileen. Mag-hi ka, Aileen! Hi! So, ay mga langga! Kabuangan dyan akong sa akong kaibigan nga nag-vlog siya dito po sa taganto ko dito sa taas na ako'y kinahanglan nga kuwaon. Tagalog ka. Ay, sorry di ay may puntahan ako dito sa taas tapos hindi ko po alam na nagbablog siya dito sa taas and then tawagan ako na
papunta dito sa kwarto niya. Mm-mm. Tapos ito mga palangga, nakipag ano lang ako sa kanya para makilala niyo naman ako. Mm-mm. Soon po, isasama ko po itong magcha-challenge kasi andito na po ako sa labas nagkakwarto. Ayan. Hi! Mga nangga, umalis na po si Aileen kasi time check po, it's already 12 a.m. na po dito sa Middle East po mga nangga. Ako po dito sa Jeddah, galing Riyadh. So, parang 1 week din po akong naglinis kasi 4 months kaming nawala, diba mga nangga? So, daming alikabok, ang dami pang labahin, tapos hindi ko na alam yung mga arrangement kasi naiba po yung bahay mga nangga. Ang dami pong nabago. So, hindi ko po gustuhan yung arrangement ng amo ko. So, binago ko na naman po mga langga. Ako naman yung katulong. So, ako po yung mas nakakaalam kung saan ganyan, saan ganito. So, ay mga langga. So, nawala din po yung internet namin mga langga. Parang inano talaga ni Lord na, okay, walain ko muna yung internet mo, langga. Kasi, alam ni Lord kasi mga langga, nag-double tasking ako. May trabaho ako sa umaga, sa gabi. Pag gusto ko mag-vlog po talaga ako mga langga. Minsan natutulog na ako ng 2 a.m. noon, 3 a.m. para makapag-vlog kasi hindi pa ako gaanong marunong noon. So, iba na po ngayon. Mas mabilis na po akong makapagsalita ng Tagalog. Kasi syempre, Bisaya tayo, di ba? Minsan namimilitit po yung dila natin mga langga. So, ngayon, masaya na po ako kasi nakabalik po ulit akong para mag-vlog mga langga. Next kong vlog mga langga is about sa nangyari sa mga pakboy. So, makita niyo po ulit si Madam Langga. Sobrang namiss ko po talaga. Laban pa rin mga langga. Malapit na po akong umuwi mga langga. Next year po. Excited na po akong mag-vlog sa Pilipinas. Yung pupuntahan ko, mga gandang tanawin sa Davao del Sur, yung mga langga. Yung malapit lang sa doon sa The Box Dental, ganun mga langga. Kasi yun lang yung nakakaya natin, di ba? Pwede pa lang di ba? Makikisakay na lang ako para makapag-vlog. So, soon po, excited na po ako umuwi para mag-vlog. Sobrang na-miss ko po kayo. Na-miss ko po yung passion ko. Hanggang sa uulitin po mga langga. Pipilitin ko po makapag-upload kahit isang beses sa isang linggo mga langga. Para ma-update ko kayo mga langga. So, love advices na naman po tayo niyan ni Madam Langga. Sa uulitin po, maraming salamat po. Ito po ulit ang inyong katulong sa umaga at vloggers sa gabi. Huwag pong kalimutan i-click ang like at ang subscribe sa baba. At please click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga bagong videos ko. Bye-bye and I love you mga langga.